Bangka ng isang mangingisda lumubog matapos hampasin ng nahuling malaking tuna sa La Union. Narito ang report. Pumalaot ang 56 anyos na si Mang Manuel Ariola mula sa Barangay Darigayos, Luna, La Union, Biyernes ng hapon. Pero pagkagat ng dilim, karamihan sa kanyang mga kasamahan nagsipag-uwian na dahil sa lakas ng hangin at ulan. Nanatili si Mang Manuel sa dagat hanggang sa makahuli ng isang malaking tuna na sa kanyang tansya ay bibigat ng 50 kilo. Ang akala'y suwerte, hudyat pala ng kanyang ikapapahamak. Ikakarga na sana sa bangka ang isda nang biglang humampas ang buntot nito sa gilid ng bangka. Nasira ang bangka at pumasok ang tubig hanggang sa lumubog. Masasakit po ang mga katawan ko, ulo, lahat ng kuwan. Pero kahit sa magpapasalamat ako sa una sa Diyos, kaya hindi na ako pinabayaan. 3 gabi nagpalutang-lutang sa dagat si Manuel gamit ang isang plastic container hanggang sa ma-rescue sa bahagi na ng Anda, Pangasinan. Eventually po, nagkipag-coordinate po tayo with the Coast Guard Station Pangasinan. So, sa ngayon po, naihatid na po si Mr. Manuel Ariola sa kanyang mga mahal sa buhay. Na-rescue rin ang 54 anyos na mangingisda mula sa barangay Macaboboni, Agno, Pangasinan matapos lumubog ang kanyang bangka habang nangingisda sa Bulinaw, Pangasinan. Isang Taiwanese fishing vessel ang nakakita sa mangingisda na si Romeo Mohar. Basta allegedly na-ramp siya, so talagang na-recover pa naman natin yung kanyang bangka. But unfortunately, bali nga yung katig niya. Patuloy ang panawagan ng Philippine Coast Guard sa mga mangingisda na iwasan ang pumalaot kapag hindi maganda ang panahon para makaiwas sa trahedya. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.